Hi guys! It's me, Michelle V! And hearters willkommen sa aking YouTube channel! Hello! Kamusta po kayo? Hi guys! Good morning! Good morning! It's already 7:30 in the morning. And yes, wait, ayusin natin itong ating damdamit. Guys, dito. Tagita. So, good morning, people. Patayin. Tignan na natin. Ayan, paraan. Oopsie. So, good morning. Let's start our day with ginger and lemon tea. So, I have here ginger and lemon tea. So, hindi ko pa naman yan siya may inom dahil mainit pa siya. And I have here one banana for breakfast, guys. Ayan, so, yun. So, since hindi ko pa naman ito matawag ito, inom. Gano'n muna kaya ako magtawag ito? Tupi ng mga nilabahan ko. Tara, magtupi muna tayo guys ng aking mga nilabahan since I cannot do this anymore. So, this is my nilabahan. This is my nilabahan ng mga nakaraang araw. So, kahapon. And yes, I'm going in the shadow and mag-exercise din tayo. Ang payat ko na, di ba? Char. Yung braso ko laki-laki pa din. Yun. So, magkano tayo guys? Tawag ito? Tupi. I'm back. Tapos na ako, guys. Magsampay at very good. Ako na rin yung ating tawag ito, tea, ma-warm na. So, ayan na. Inumin na natin. Sarap. Guys, update! Charot. Sabihin naman, parang naman, baliw ka ba? Hindi, ang saya-saya ko lang ngayon kasi naka-pink ako. Ayan o, pink ang suot ko, ganyan. Tapos kumakain ako ng noodles, sa kaldero, ganyan, na may itlog, nilagyan ko ng anik-anik, ganyan. And anyway, kanina pa ako kumakain, no? Unti-unti ko mainit naman. Kita iba, umuusok-usok pa, oh. Ayan. So, yun. Tapos, umuulan-ulan kasi ang lamig. Ang lamig kasi, umulan. So, sabi ko, parang gusto kong kumain ng noodles. So, kumain ako ng noodles. Ayan siya, guys. Medyo spicy. Spicy pala siya. Hindi siya medyo spicy. Spicy siya. So, ang sarap niya. So, enjoy ko lang to guys. And yeah. Update ako mamaya. Hi guys. Update. Dahil pala ako ng Aldi. At bago pala ako pumunta ng Aldi is, naluto pala ako ng yung patatas na aking sabaw. So, let's haul. I have here yung round na sausage na hinahanap ng asawa ko. Sabi niya, wala yung round na sausage. So, nang umalis kami noon, tapos hinanap niya. So, nakita ko ngayon. So, binili ko na. Tapos, ito din ko lagay sa kanya, bread. Anyway, meron pa dito, pero konti na lang yan. Favorite niya kasi ito, guys. Ito chicken. Medyo pricey lang siya, but he likes it. And then, ito naman, yung Schokobruchen, para naman to sa aking bata. Kasi sunduin namin yung aming bata. At medyo late na. So, baka kasi mag-close na ba? Char. Talaga ako baka mag-close. Tapos tubig niya. Kasi lang ininom tubig guys. Yung bata namin, talaga. Yung may, something. Tapos bread ng aking sawa guys.
Bumili ako ng isa lang na yogurt. And then, ito na lang natirang Cola Zero. So, binili ko na kasi this is for my hobby. Bumili ako ng isang yung tubig na may lemon. Ay, isa na lang pala din ito. So, okay lang yung bukas nito. Tapos, bumili ako itong Club's Cracker. I don't know if, and the total is 14.47. Parang hindi na kayo masyadong mamaya. Kasi susunduin namin late na ba. So, para bukas ng umaga, pagka-almusal ba, may almusal yung bata namin. Yun talaga, tsaka yung tinapay ng asawa ko kasi wala talagang tinapay. Konti lang ng tinapay nandito. Ito lang 3. Kulang yan. Tapos, niluto ko na ito. Kasi, sabi ko, ilagay ko dito sa Tupperware. Tupperware ito ng kaibigan ko. Para pag nag-drive kami, kakain-kainin ng aking Jusawa Balls kasi wala na yung time kumain ba pag-uwi. So, yun lang. Habang nag-drive kami, pag sinundo namin doon, ay, sa aming bata ay may kinakain-kain sa sakin yung aking Jusawa Balls. You know what I mean? Because, ayan, ito siya. Kakain-kainin niya yung patatas. Patatas na yung mga something-something. Ayan something-something. Yung herbs. Something like that. Ay, wala akong saging. So, bukas lang ito ng saging. Tapos ito clubs. Try ko ilagay dito sa amin sa Tupperware na pinaglagyan ko ng cookies. Itong Tupperware na to, lagayan talaga yan ng mga ang tawag doon? Mga namin, mga ganito, mga keksi. Mas maganda siguro ito naka-arrange Arrange natin para magandang tingnan. Kumasya sila. Pero kung hindi ko ito in-arrange guys, na pag ganyan, hindi yun magkasya. Pang kasi yan, pang kain-kain pagka magtitira na pag magtitira kami. So, waiting na ako sa aking Jusawa. Parating na yun siya. At ako ay, may tira pa mga maliliit. So, ayun na guys, an update to yung mamaya pag nasundo na namin yung aming bata. Kaya kung may makikita kayong ganito na nakalagay palagi dito, is ginagawa ko siyang ito, Sprite. Dala-dala pa to ng isa ko pang kaibigan nung pumunta sila dito sa bahay. Nung nagbisita yung aking mga kaibigan dito sa bahay, ayan, dala-dala to ng isa kong kaibigan kasi nagluto siya tapos ininom yung iba. Until now, ito pa rin kung kano kadami itong naiwanan, ganoon pa rin kadami. Kasi hindi ako masyadong mahilig sa Sprite. So, ayun. But yeah, anyway, lagyan natin dyan. And, yeah. Gabi na namin tinapay, di ba? So, at least almusal, merong mga ba. Kasi alam nga naman, tatakbo ka sa pagkagising mo sa umaga pa. Di ba? Ganun. So, yun. So, yes. And I will see you guys later.